So today we will talk about our first lesson, which is about the understanding the domain of social sciences. So handa ka na ba? Are you now ready? So if you're ready, ihanda mo na yung notes mo, yung pen, and then your modules while you are listening in our topic for today. So sabi nga ng ating kapatid na si Aristotle, yes, it is Aristotle, okay, that man is a social animal. Okay? Man is a social animal. Why? Because man can never really ever, okay, be separated with other species. Okay? Kaya nga ang sabi, di ba, there is a famous quote that we can all hear na no man is an island. Okay? Ang isang tao, hindi niya po kayang mabuhay, okay, nang walang existence, nang walang contribution ng iba pong species in the environment. Sabihin natin na ikaw, kaya mong mabuhay na mag-isa without the company of other humans. But I am telling you that hindi mo po kayang mag-survive nang wala pong tulong ng ibang tao or ng ibang species and aspects in our society. How do you think you can live without the farmers, okay, na nagsasaka at nagpa-process ng mga palay para maging bigas at maging kanin na kakainin mo na lang? How can you sure that you can live alone, diba, without the businessman who could provide jobs for you so that you could have the money to buy things that you need? Okay? So, sa madaling salita, man is totally a social animal. Hindi niya po kayang mabuhay without the existence of other people, other institutions, and other aspects of our society. Because we would always belong to a group. Okay? We would always belong to a group. Hindi po natin kayang mabuhay ng mag-isa. For example, do you think that you can ever live without your family? Kahit nga sa classroom lang di ba? If we are on the face-to-face setup of a classroom, parang, kumbaga kung nasa setup ka na wala kang kaibigan, nasa setup ka na wala kang kausap, dumaan na lang ang first period to the last period na wala kang man lang kausap, di ba? You would think that you cannot survive the whole SEM in that kind of setup. Because we, as a humans, natural po sa ating mga tao na magkaroon tayo ng desire to belong ourselves in a group of people. Okay? So, we are all born and raised in a society. Okay? So, maliban sa tayo po ay social animals, according to Aristotle, he also believes and said that we are also rational animals. So, while we are spending our time in a certain group of people or in a certain society, hindi po natin naiiwasan bilang mga tao to analyze, observe, and make interpretations on what we can see, hear, and feel around us. Okay? Hindi po natin kayang pigilan, okay? Because it is a natural something, or it is a natural thing, okay, in ourselves as humans na mag-isip. Okay? Kaya habang nasa isang group tayo, using our senses, our eyes, nose, okay, mouth, ears, and our skin, we tend to observe and analyze. Ginagamit natin yung reason to satisfy our curiosity. Okay? Kaya pansin mo, di ba, kapag nasa isang grupo ka ng mga tao, or you have the circle of friends of yours, di ba, sometimes mapapaisip ka, ano ba talaga ang ugali ng taong ito? Di ba? Habang nasa isang community ka, habang nasa isang society ka, di ba, napapaisip ka depende sa mga bagay na naoobserbahan mo, which makes you be curious about the things that happens around you. And that is normal because you are a rational person. You are a rational animal. Okay? Nag-iisip ka at may kakayahan kang mag-isip. Okay? So, we tend to satisfy and discover the hows and the whys of why so many things happens and occurs around us. Okay? Kaya nga, merong social sciences. Okay? Because as humans, we live in a society, and during the time we spend in the society, dahil natural sa atin na mag-isip, nag-o-occur sa atin, okay, yung observations, nag-o-occur sa atin yung curiosity for us to understand more what is it more about our society.
Okay? So, ang objectives natin ngayong araw na ito or itong linggong na to is to differentiate the nature and functions of social sciences, to define the social sciences, and to distinguish between the social sciences, the natural sciences, and the humanities, and to apply the concept of scientific method when studying various human phenomena. Okay? And because of our capacity to think, while you are staying in a society, doon po nagkakaroon ng tinatawag nating human knowledge. Okay? When we say human knowledge or when we say knowledge, okay, in the first place, these are the information that are being stored up in our mind. Magkaiba po ang intelligence sa knowledge. When we say knowledge, ito yung information. Okay, na nai-store up sa'yo because of your experiences, because of your studies, and so on. When we say intelligence, this is the capacity of a person to make decisions. The capacity of the person to interpret the things that are happening around him. So ngayon, tayong mga tao, dahil natural sa ating mag-isip, natural na nai-input tuloy ngayon sa atin yung mga information na na-observe natin, which actually resulted into a human knowledge. So, itong human knowledge na to, it is separated or it is grouped into 3 different categories. First, we have social sciences, natural sciences, and humanities. So, today, isa sa mga objective natin is i-differentiate ano-ano ba ang pinagkaiba at pinagkakatulad ng 3 categories ng human knowledge. So, the first one that we will talk about is the social sciences. Ngayon, para maintindihan natin yung ibig sabihin ng social sciences, hatiin natin ito sa 2 salita. Okay? Society and sciences. Okay? So, when we say society, okay, as part of the social sciences, isa po sa pinaka-aim ng social sciences is to understand our society more. It is to understand how society is working. It aims to understand the problems that are occurring in a society. And it also aims to make solutions regarding to those problems that are occurring in our society. Okay? Meanwhile, social sciences are also sciences. Okay? Bakit? Because one factor of a science or one factor of science is it is systematic. Okay? It adopts a scientific approach to study. Okay? So, mamaya, I hope na magagawa natin itong maintindihan. Ano ba ang pinagkaiba ng pag-aaral ng society at pag-aaral ng natural sciences. But I just want to let you know that social sciences studies more about the society, okay, while adopting a systematic process of observation, experimentation, and analysis. Okay? Kasi dito sa social sciences, hindi lang po tayo nagbibigay ng opinion natin, hindi lang po tayo basta nag-e-express ng damdamin natin about a certain subject matter. We use our thoughts, our observations regarding the society through using science. Okay? So, one thing, okay, that social science focuses, okay, ay tungkol sa mga tao. Okay? Because the major factor in a society are humans. Kung mapapansin nyo sa GIF natin, di ba, ang bilis, di ba? Makikita dyan yung developmental stages na pinagdadaanan ng isang tao. From life or from birth to death. So, from birth to death, yan po ang sakop na pinag-aaralan ng social sciences. What are the things that are happening to a human person? Simula nang maipanganak siya, paano siya namomold ng society, paano siya nag-i-interact sa society, paano siya nakakaambag sa society, at paano ang society, okay, ay nakakontribute sa buhay niya hanggang sa point na ang isang tao ay mamatay. So that is the scope of social sciences. It studies humans also. Kasi iparte po ng society ang tao. Alam nyo ba na ang society hindi niya po kayang mag-exist without humans?
You cannot call a society without humans. And humans can never exist without society. At yan ang tatandaan natin. And of course, social sciences, it also aims, okay, to make solutions when it comes to the problems na nararanasan ng mga tao sa isang society. For example, poverty. Mahalaga po, okay, ang social sciences to make solutions para mabawasan at ma-repress ang poverty. Lalo na rito sa Pilipinas, okay, mababasa nyo yan sa module ninyo, na alam nyo ba na ang poverty threshold or ang minimum income po ng mga tao, pag sinabing poverty threshold, it is the minimum income, okay, required to meet the basic needs, katulad ng pagkain, damit, house, transportation, health, and education expenses. So, ibig sabihin, dito daw sa Pilipinas, ang minimum daw na income ng mga tao is 9,140 pesos kada isang buwan. Yung 9,140 pesos po na yun po ay pinagkakasya ng isang pamilya para masustain yung pagkain, yung damit, yung renta sa bahay, transportation, health, and education expenses. So, ibig sabihin, kapag ang minimum threshold ay tumataas ng tumataas, ibig sabihin tumataas ang lifestyle ng mga tao. Ibig sabihin nun, mas nagiging progressive ang buhay ng mga tao. At yan po ang isa sa mga goal, okay, ng ating pong mga diplomats in social sciences. That is to increase, okay, the lifestyle of people. Okay, para ma-repress yung kahirapan sa bansa, because it has a serious impact on the quality of life of people and labor productivity of the people. Kapag ang isang community po, kino-comprise ito ng sabihin natin 80% na mahihirap na mga tao, mababa po ang ekonomiya nito. Okay? Because kapag mahirap ka, okay, there are some cases that if people are poor, they are unable to go to school, to go to college, to have a decent job, to have a job that is, that could contribute to the economic success ng isang bansa. Okay? Kaya nga, isa sa pinaka problema ito, okay, ng isang community or ng isang bansa. Pero, good news is we have the social sciences, okay, to make solutions regarding that kind of problem. Next, we have political conflicts. Ayan. Isa po yan sa mga gusto ding bigyang solusyon ng social sciences. Okay? So, then we have educational problems, how to improve the quality of education, how to lessen the expenses of education while improving the quality of it. Okay? So, isa yan. And then, lastly, and the other community problems. Okay? Kung mapapansin natin, marami pong problema ang ini-aim na solusyonan, okay, ng social sciences. Kaya nga, good news, no, na maraming nagtitake ng UMS, maraming nagtitake ng psychology, maraming nagtitake ng political science, because deep inside, di ba, they took up that program because they really want to aid these problems that I've mentioned earlier. Ayan. So, ang social sciences, mabanggit ko na lang, na ang pinaka-focus po na pinag-aaralan niya ay anthropology, okay, economics, geography, history, linguistics, political science, sociology, and demography. Okay, pero hindi ko na po iisa-isahin yan. That is just to give you a background kung ano ba ang pinag-aaralan under the social sciences. Okay. So ngayon, one good thing or one thing that is good about social science, it is flexible to change. Okay? Kasi ang society po ay uncontrollable. Ang society po ay spontaneous. We can really never expect what will happen in the future sa isa pong society. For example, ngayon, we really never expect that there will be a pandemic. Okay, magkakaroon ng COVID-19 dahil lang sa isang kultura, okay, na meron ng isang bansa. Okay? And social sciences, the more that the society changes,
ganun din po nag-a-adjust ang social sciences. Okay? Kung dati, dati ang concern lang ng mga tao is paano maging isang mabuting anak, okay, sa isang pamilya. Ngayon ang pinag-aaralan na paano maging isang mabuting community sa isang bansa. Okay, so nagpapabago-bago ang intensity, nagpapabago-bago ang description ng pag-aaral ng social sciences. Depende, okay, sa status, depende sa pagbabago na nangyayari din sa isang society. Okay? So ngayon, how does social sciences shape our lives? Paano tayo naaapektuhan ng social sciences in our everyday life? Okay? For example, this one. Itong 4Ps na tinatawag o yung Pantawid Pamilyang Pilipino program. Okay? Because there are some people who studied demography, who studied, pag sinabing demography kasi hindi lang niya pinag-aaralan yung isang lugar, pero pinag-aaralan niya din yung characteristic ng mga tao na nakatira sa isang lugar. Okay? So, since dahil sa merong mga tao na nag-aaral about population, about poverty itself, nagkakaroon at nag-a-arise ng mga program at mga solusyon para kahit papano mabawasan, okay, yung impact ng problema na meron. So, for example, itong 4Ps na to, nagsimula pa ito sa administration ni GMA or Gloria Macapagal Arroyo. So, ang ganda ng programa na ito kasi monthly, ang isang pamilya nakaka-receive sila ng 500 pesos a month. Okay? So, 500 pesos a month as an allowance, and then kung meron silang mga anak na 18 years old and below, meron silang 300 pesos na allowance a month as an educational assistance. Okay? Yes, medyo maliit siya, pero kung walang hanap buhay ang isang pamilya na pasok sa 4Ps na to, it is a great help for them. Okay? Ano ba? Yan, nakakatulong ang social sciences when it comes to making laws or legislation. Pag sinabi nating legislation, it is the process of making laws that will improve the constitutional system ng isang bansa. Okay? So, anong po pwede nating maging example niyan? For example, in the educational system. Okay? Dahil sa in the educational system, dahil sa alam niyo habang tumatagal ang panahon, okay, mas lalong nagiging sensitive ang mga tao. Paano nalaman nila 'yon? Because of social sciences, because of psychology. Pataas ng pataas kada tumatanda ang generation natin, nagiging pataas ng pataas ang rate ng suicide. Kasi nagiging pa-sensitive din, okay, yung personality, pababaw din yung ego, okay, ng mga tao. Okay? So, paano nila nalaman yon? Because of social sciences. Because they studied psychology. Kaya ano ngayon ang nangyari ngayon? So, isa sa mga factor na discover nila na kaya may mga nagsusuicide because of pressure they found in school. Diba? Kaya kung mapapansin natin, diba, ang educational system natin ngayon masyadong maluwag. Okay? Meron ka na ngayong karapatan na kasuhan yung teacher mo. Diba? Meron ka na ngayong karapatan na magreklamo. Dati, diba, kahit na alam mong may karapatan ka, hindi mo gagawin kasi takot ka. Kasi hindi ka pag naman ganoon na pressure. Okay? Kasi hindi pa ganoon ka, alam niyo yun, ka-technology upright ang bansa natin before. Okay? So, nakakatulong ang social sciences when it comes to making up laws. Okay? Kasi because of social sciences, na-identify nila yung mga problema. Okay? And one of the major process para masolusyonan yung mga problema na yun is to make a solution. Is to make up a law regarding that. Okay? For example, meron pala akong naisip na example pa regarding that is yung during this pandemic lang, 'di ba? Dahil nga sa nagkaroon ng lockdowns, medyo bumaba yung ekonomiya ng Pilipinas. At may threat na mas lalong bumaba pa ito in the future. So napansin din ng mga economists, okay, na mas dumadami ang business ventures sa online. Okay? Ngayon, they thought of a solution na possible na lumago yung ekonomiya ng bansa natin kung yung mga taong nagtitinda sa online ay magbabayad ng buwis. That is
and that is not a negative factor, but it is something that they thought of na po pwedeng makatulong para umangat ang ekonomiya ng bansa. Naiintindihan natin? Okay, so next we have environment. Okay, because of social sciences, we get to understand more of our society. We get to understand na hindi lang tayo ang nabubuhay sa mundong ibabaw. Okay? We get to understand that there are also animals, that there are also plants, trees, and other environmental living things na kasama natin. Kaya nga, 'di ba? Because of that awareness, nagkakaroon ng tinatawag nating tawag dito, mga programs that protect dogs, that protect animals. Okay, so napapabuti niya yung kalusugan, kumbaga, ng environment natin because nagkakaroon ng awareness na nagiging posible lang because of social sciences. And cultural diversity. Because of studying human behavior, because of studying the society and understanding it more and more and more, mas nagiging aware tayo na magkakaiba pala talaga kasi tayo. 'Di ba? Kasi one major topic na pinag-uusapan in social sciences ay culture. Sa anthropology, malalaman niyo yan. Na sa anthropology, malalaman mo na may iba't iba palang kultura talaga. Na hindi talaga magkakasundo, na hindi talaga magkakatulad. But because of that kind of awareness, hindi tayo nasashock kapag nakakakita tayo ng mga tao na iba sa atin. Okay? But because of that kind of learning, that kind of awareness, we tend to understand them. Nagkakaroon ng tinatawag na cultural diversity. Okay? And then next, infrastructures. Wow, grabe ang layo na nararating ng social sciences. Napapa-improve niya ang infrastructures. Kung mapapansin nyo in the picture sa ating slide, ayan po yung ano na lang yan, parang drawing na lang yan ng tinatawag nating ancient Rome water system. Okay? Ngayon, itong ancient Rome water system na to, nagsimula po iyan nung maobserbahan ng isang emperor, okay, na possible na lumago ang ekonomiya ng Rome kapag nagpapatayo sila ng maraming infrastructure. Kasi kapag nagpapatayo ka ng maraming infrastructure, mas napapadali yung buhay ng mga tao, okay, mas lumalago ang business, mas lumalago ang ekonomiya. Okay? So, kung mapapansin nyo, because of the government, okay, na nag-aral, okay, kung paano pa mapapalago ang ekonomiya nila, paano pa mapapabuti ang buhay ng mga tao, nagkaroon ng ancient Rome water system. Alam nyo ba na ito po ang kauna-unahang water system ever built in the world? Okay, wala silang ginayahan dito. Sila po ang kauna-unahang nakapagpatayo, okay, ng water system. Paano po itong water system na to? Nagawa po nilang ayusin na kung paano ang tubig sa isang body of water makakarating sa mga bahay-bahay. Okay? So, sounds good, di ba? Kung maiisip natin, grabe ang social sciences dahil sa nag-analyze ka, nag-observe ka, okay, in-interpret mo yung problema at gumawa ka ng solusyon, you improve the life of your society. Okay? So that is, although yun yung po pwedeng maging factors on how social sciences shape our lives. Ayan. So ngayon, next, after social sciences, we have the natural sciences. So ang natural sciences natin, these are the description, prediction, and understanding of phenomena such as atomic particles, weather conditions, and earthquake patterns. Okay? So, para mas maging madali na lang ang buhay natin, okay, ang natural sciences, pinag-aaralan po nito yung mga bagay in our environment. So, meron tayong dalawang klase ng natural sciences. We have the life science and the physical science. Hindi ko lang kung makapagsalat ako dito. Yan. We have the life science and the physical science. Okay? Sa society, okay, ang pinag-aaralan po sa society usually ay mga tao, the institutions, or anything basta may kinalaman sa buhay ng tao. Pero dito po sa natural sciences, kung ano man po ang nasa labas
okay, ng buhay ng isang tao. Okay, that is, kumbaga, in our environment, yung po ang pinag-aaralan ng natural sciences. So, pag sinabi po nating life science, okay, these are, ang object po na pinag-aaralan dito ng mga scientists ay about plants, about animals, or everything, okay, in the environment na merong buhay. Okay, so dito nag-emerge yung mga studies in biology, ayan, zoology, ecology, okay. Basta lahat ng species na may buhay. Okay, so yan po ang pinag-aaralan nila. So when we say physical science, okay, physical science, ito naman yung mga walang buhay. Syempre kabaliktaran yan, di ba? So pag sinabi nating walang buhay, these are force, energy, inertia, horsepower. Okay? So, dito na po nag-emerge yung mga subjects na physics, chemistry. Ayan. So, when we say physical science, ito yung natural sciences na ang pinag-aaralan ay mga objects na walang buhay. Okay? So, sana naging malinaw yun sa atin. Next, we have humanities. So, when we say humanities, these are the study of the ways in which human experience is processed and documented. Okay? Ang pinagkaiba, tatandaan nyo na lang ha, ang pinagkaiba ng social science sa humanities ay ganito. Si social science, ang pinag-aaralan niya everything about the society, hindi lang tao. So, pasok yung government, pasok yung politics, pasok yung education, pasok yung religion. Basta anything or everything around the society, hindi lang tao, ang pinag-aaralan ng social sciences. Meanwhile, ang humanities, it is a human-centered study. Kaya nga humanities, di ba? Kaya nga humanities kasi ang pinag-aaralan niya ay lahat ng mga bagay na may kinalaman sa tao. Okay? So, it is understanding humans themselves. Okay? So, it usually aims to understand, di ba, what are happening, what are the experiences na meron ang isang tao. How do humans feel? How do humans behave? How do humans interact? Okay? Ngayon, kaya nga sabi nila, lots of people feel na dapat daw ang science, it must offer solutions to the problems na dapat nararanasan ng mga tao. Okay? Na ang science daw or ang natural science, dapat ang pinag-aaralan niya ay hindi lang para daw ma-preserve yung mga extinct na species. Okay? Na dapat ang sinosolve lang daw ng natural science ay hindi lang para maintindihan natin yung natural world, maintindihan natin kung saan tayo nagsimula, kung paano nag-evolve ang mundo, paano nag-evolve ang tao. Dapat daw, sabi ng mga nag-aaral na ito, is dapat ang mga natural sciences daw, okay, ang ginagawa daw dapat nila is pag-aralan kung paano mapapabuti ang buhay ng isang tao. Okay? So, yan. So, ano-ano ang mga topics inside humanities or bagay inside the humanities? Literature. Okay? So, ang tao, di ba, they use literature, they use writing, expressing their thoughts sa pamamagitan ng pagsusulat. So, human-centered pa rin siya. Then, we have visual arts. Same din. So, in visual arts, diba, nagagawa natin i-describe yung nararanasan ng isang tao. Diba? So, paintings, ano pa mga visual arts, movies, films, yan. So, next we have, isa pang part ng humanities ay religion. Okay? So, religion, part po ito ng humanities kasi po, tao po, okay, ang tawag ito, ang tao po ay ang may pinakamalaking factor why do religion occurs. Okay? So, bigyan ko kayo ng konting trivia about that. Na alam nyo ba, nagsimula ang religion, di ba, sa animism, o yung paniniwala ng mga tao na Diyos nila ang tubig, ang apoy, ang hangin, o yung mga sangre sa Encantadia. Okay? Naniniwala sila na yun ang Diyos nila. Nagsimula po ang religion sa animism. Paano nagsimula? Paano nakapag-create ng ganong isip yung mga tao? Diba? Aside nga sa rational sila, aside sa fact na yon, nagsimula yung ganong paniniwala because yun ang kanilang basic lifestyle.
Okay? Naniniwala sila na Diyos ang tubig kasi ang tubig ang parte ng lifestyle nila. Yung tubig yung nagbibigay ng buhay sa kanila. Yung tubig yung nagbibigay ng buhay sa mga pananim nila. Same with the soil. Okay? Same with the rock, same with the sun. Okay? So, yun lang yung share ko, SKL. Okay? So, kung maiisip natin, humanities ang religion. Kasi in the first place, nagsimula ang mga ganong klaseng spiritual beliefs, okay, sa pananaw ng isang tao. Then we have theater. So, ang theater or ang theater, sabi ng ilan, parte din ito ng humanities. So, parte din siya ng performing arts. Okay? Ayan. So, the question now is, ang social science, social, ano ba siya? Is it something that studies society or is it a science? Kasi social science, ano? Parang dapat sinabi nila sociology na lang para madali na lang yung buhay natin, di ba? Pero bakit ang tawag natin dito ay social science? Okay? So, let us define first what a society is. Para maintindihan natin, ano ba talaga siya? Pinag-aaralan ba ng sociology ay ng social science? Science? O ang pinag-aaralan niya ay science talaga? Ano ba siya? Science ba siya? Or sociology lang siya? Kasi magkaiba po iyon. Pag sinabi kasi nating science, diba, meron tayong meaning sa science na ang pinag-aaralan lang nito is life and physical science. Pero sabi ng mga scientists na ang social science daw, never daw naging science ito. Kasi masyadong subjective. Pero sabi ng mga social scientists, hindi, science din. Okay? Ang social sciences. So, ano nga ba talaga? Okay? So, yun yung lilinawin natin ngayong araw na to. So, ngayon, define na muna natin ano ba ang society. Okay? Ang society, these are the people in general thought of living together in organization or in organized communities with shared norms, laws, traditions, and values. So, ang society, hindi po siya lugar, okay? Huwag mong sabihin, uy, nasa society na ako. Hindi. Ang society po, ito po ay grupo ng mga tao. Okay? So, kapag kayo ay nagtitipon-tipon kayong sa tapat ng bahay ninyo at meron kayong iisang pinag-uusapan, iisang pinaniniwalaan, isang shared values and norms, you are a society. Kaya nga tayo, di ba, mga yums, kapag nagsama-sama tayo sa isang purpose, nagsama-sama tayo sa isang lugar, tapos lahat tayong mga yums, meron tayong iisang perception sa mga bagay-bagay, meron tayong iisang value, we can call ourselves as a society. Okay? So, ngayon, ano naman ang science? Okay? So, social science, so define natin ang society, sabi sa social science, grupo daw to ng mga tao who share the same values, laws, okay, and norms. Ngayon, ano naman ang science? Ang science, these are the knowledge about or the study of the natural based on the facts through experiments and observation. Okay? So, ang social science in a part of being a sociology, okay, it studies about people, interaction of people with the other people, with the institutions, with the beliefs, with the laws and the norms. So, social science, as a part of being a science, it also studies facts through experiments and observation. So, para mas maintindihan pa natin yung difference ng dalawang ito. Okay? Ang science, it studies objects. Okay? It studies objects. For example, plants, rocks, diba? Planets, stars, heavenly bodies. Okay? Pinag-aaralan yung mga bagay lang. Pero sa social sciences, ang pinag-aaralan natin dito ay tao. Okay? So, tao. Hindi lang tayo nakafocus sa dapat systematic tayo na pag-usapan lang natin may lahat ng mga may buhay. Okay? Gayon, specific ang social science kasi ang pinag-aaralan niya lang ay yung mga tao. Okay? Na may interaction inside the society. Next, measurement. Ang social science, okay, it requires exactness. Okay? Sa social science, hindi po pwede doon ng estimation. Kailangan po doon saktong sukat. Diba? Kaya nga, diba, kung magsusukat kayo, magtitimbang kayo ng
ng asin, magtitimbang kayo ng sulfur, or magtitimbang kayo ng tubig, di ba, na nakalagay sa beaker, kailangan meron itong eksaktong sukat. Okay? Meron siyang eksaktong sukat. Sa science, alam natin yung speed ng isang ballpen kapag nahulog siya sa isang specific na taas ng building. Okay? Pero sa society or sa social science, uncontrollable po ang mga data. Hindi, kumbaga pabago-bago. Kung dati, okay, ang teenage pregnancy, ang age frame niya ay 16 to 18, way back early 2000s. Ngayon, 'di ba, ang teenage pregnancy, ang age frame na niya ay 11 to 15. So nagpababago-bago. Hindi tulad doon sa speed ng ballpen na nahulog sa 1 feet, 2 feet, 3 feet, or 20 feet, or 100 feet na isang building or ng isang bagay. Alam natin yung eksaktong bilis nito. Pero sa society, uncontrollable po ang mga variables. We cannot say that it is all the time. Okay, na ang teenage pregnancy ay hanggang dito lang. Na ang IQ ng tao ay dito lang. Ang IQ po ng tao tumataas, bumababa po ito, depende sa generation. So, everything about the social sciences, the variables in it, are uncontrollable. Next. Okay. So, in science, it is more on about discovery. Pag sinabi po nating discovery, it is the act of detecting something new. They are more on the, discovering na, tawag dito, na-discover ko na po pwede palang gawing gantong bagay ang isang bagay. Na-discover ko na may ganito palang klaseng species ng isda. Na-discover ko na may ganito pa palang species ng dinosaur sa ganitong lugar. Okay? So, there are more on about discovery. Kasi nga, diba, sabi natin, in the natural science, ano ang aim nila? They aim to understand the natural world. They aim to understand the universe. They aim to understand the existence of the world or the existence of the physical world. Kaya nga, discover ng mga bagay hanggang sa maintindihan natin yung mga tanong na saan ba nagsimula ang Earth. Yung mga tanong na hanggang kailan lang ang Earth para magunaw ito. Okay? So, yon. But then, in social sciences, they are more on about understanding humans, understanding society, understanding institutions. Okay? So, sa introduction to philosophy, madi-discuss nyo din ito. Diba? Na, kumbaga, we have this, kalimutan ko, we have metaphysics. Sa metaphysics, ito ay about science, discovering the physical world. I forgot the study of reason. Nalimutan ko. It's logic. But the study of interpreting, nakalimutan ko na, I forgot. Siguro sa next lesson ko siya sasabihin sa inyo. Okay, so, ang tao or ang social sciences, they aim to understand more. Okay? Sabi nga sa philosophy, no, aanhin mo yung knowledge mo kung saan nagsimula ang Earth kung hindi mo naman naiintindihan kung paano mabuhay ngayon. Do you get the question? Naintindihan niyo siya? Ano naman, kung nalaman mo na nagsabi nga sa philosophy, no, merong isang philosopher na sinabi nga na nagsimula daw ang species ng tao sa isda. Okay? Meron yon, sabi doon. Ngayon, the question now is, so what? Diba? Ano naman? This is not to disrespect scientists, okay? But the question is, so ano naman? Ano naman kung alam natin kung saan nagsimula ang Earth, kung saan nagsimula ang universe. Kung sa present time, hindi mo nga maintindihan paano mag-interact ang mga tao, paano mabuhay. Kung hindi mo nga naiintindihan yung buhay itself. Ayan. So, next, experimental. Sa natural science or sa science itself, they are more on experimentation. Okay, kaya nga, di ba, sa experiment, doon nila nakukuha yung exact measure. Exact force, exact horsepower, energy, and so on. But in social sciences, it is more on about observation. Okay? Observation. Alam niyo naman na yan, di ba? You're using your senses, you are interpreting things depending on your observation. So the question now is, does science and social sciences are really different? Okay? Yes. The answer is yes. They are different.
Pero bakit kailangan natin i-discuss ito? Bakit? Because society and science collaborate. Okay? Para mas maintindihan natin ang buhay, para mas mapabuti ang buhay natin bilang isang tao, we need to collaborate society and science. Hindi po natin po pwedeng sabihin, ano lang kami, observation, interpretation, okay, giving meaning sa ginagawa ng mga tao. Dito lang kami, sociology lang kami, hindi kami mag-experiment, hindi kami magsusukat, hindi kami mag-measure. Hindi mo po pwedeng sabihin yun. Okay, kasi tayong mga social scientists or people in the social sciences, we aren't the type of people, okay, who just give opinions and tell to other people that our opinions are valid just because we say it. Hindi ganun ang sense ng social sciences. Okay? Ang social sciences ay dapat collaborated sa science. Masasabi mo na valid yung opinion mo kapag napatunayan mong totoo to. Kapag napatunayan mo, nag-e-exist na ito. Okay, like for example, I'm gonna share to you this is not an experiment, but this is a case study. Okay, sa isang taong may schizophrenia. So there is this girl, okay, na may schizophrenia. So pag sinabing schizophrenia, this is a mental disorder wherein a person can see, can hear, can feel, okay, things na hindi po nararanasan ng normal na tao. Okay? So, etong pasyente na to, meron siyang schizophrenia, tapos ang specific case niya is nakakakita siya. Okay? Ng mga tao, nakakakita siya ng ibang bagay na kapag tinanong mo naman yung katabi niya, hindi naman nila nakikita. Okay? So, they really wanted to understand, okay, that phenomena. O, ano ba siya? Imagination lang ba siya ng babae na yun? Diba? Kung magli-live tayo doon sa factor ng sociology, sabihin natin, hindi kasi traumatized tong babaeng to. Okay? Hindi kasi nag-i-imagine talaga tong babaeng to. How can you say that that data is valid if you did not undergo that patient sa isang scientific process? Okay? So, ang ginawa ng doctor is, since nga meron siyang tawag dito, visual na schizophrenia, okay, or schizophrenia na may specific case sa visual. So, ang ginawa nila is, pinasok siya sa, tawag dito, parang sa MRI ba yun? Na MRI wherein they could see how the brain works. So, ngayon, ang ginawa nila is, di ba tayo, nakakakita lang tayo kapag bukas yung mata natin? So, ang ginawa nila, para ma-make sure na wala talagang makita yung babae, is nilaglagay sila ng blindfold doon sa mata ng babae. So, ngayon, ganito nagwo-work ang brain natin. Kapag ikaw ay pinasok sa MRI, okay, at merong isang, merong isang function ng brain mo na nagwo-work, makikita mo siya sa TV ng MRI na umiilaw siya. So, kapag umiilaw, yung certain part ng brain mo na yun, ibig sabihin, nagwo-work siya, gumagana siya. Okay? So, ngayon, kapag ang part ng brain natin na responsible sa seeing ay occipital lobe ito. Kaya wag kayo mababagok sa part na to. Kasi kapag nabagok kayo dito, possible na magkaroon kayo ng visual impairment. Okay? So, ngayon, ang nangyari, nagbina-blindfold ngayon itong si babae. So, ang assumption natin is dapat wala siyang makita at hindi rin dapat mag-blink yung kanyang occipital lobe o yung part ng brain responsible sa seeing. So, ang ginawa ngayon is pinasok sa MRI na naka-blindfold. So, ngayon, tiningnan ngayon sa TV. Pag tingin ngayon sa TV, nagulat sila kasi kumikinang or nagbi-blink yung occipital lobe ng babae. Okay? So, ibig sabihin nun, the things, the persons that the woman is saying are not part of her imagination. Because she is actually seeing the person that she is seeing. Wow. Sabog na ba? Parang nakakaano yun, diba? So, kaya nga ang schizophrenia, isa talaga tong mysterious mental disorder. Okay? So, kaya mapapansin nyo, no, magkakamap tayo sa maling data. Kapag sinabi natin, kaya lang nakakita yan kasi nag-i-imagine eh. Magkakamap tayo sa maling data.
Madadiagnose, mahusgahan natin yung tao ng mali. Kasi hindi tayo nakipag-collaborate with science. Okay? So, ganun din ang science dapat sa society. Okay? So, ngayon, the question now is, ayan, dahil nga ang social science ay dapat collaborated with, tama ba sabi ko? Since ang social science ay dapat na collaborated with science, dapat pinag-aaralan natin ang social science in a scientific method. Okay? So, ano ba pag sinabing scientific method? So, para mas mapadali ang buhay natin, ang ibig sabihin niyan is a systematic process. When we say systematic process, merong pinagdadaanang proseso ng sunod-sunod. Magsisimula ka sa step 1, step 2, step 3, step 4, hanggang sa matapos yung observation and experimentation mo. Ngayon, hindi lang siya basta nag-move forward ka to another step, but there must be a scrutiny and debate. There must be a careful analysis on each step na nangyayari. Okay? So, ano-ano yung tinatawag natin scientific method, okay, in social science. So, ganito. Sa social science po, sabi ko nga sa inyo, di ba, ng paulit-ulit na hindi lang siya opinion, hindi lang siya pagsasabi ng expression, pero masasabi mo na valid yung sinasabi mo o yung opinion o yung information na binibigkas mo kapag dumaan ito sa research. Kasi ang research, ito po ay systematic process to validate the information that we want to propose. Okay? So ngayon, ang social science ay dapat dumadaan sa research. Ang isang problema sa society, ang isang solution sa society, dumadaan dapat ito sa research. Okay? So meron tayong iba't ibang stages. First, variables. Okay? So, una pala is define the research problem. Syempre, no, bago ka makapag-create ng solusyon, alamin mo muna, ano ba yung problema mo? Kasi wala namang common sense na lang, okay? That before you come up with a solution, you need to identify first what is your problem. Kung gusto mong malaman, kung gusto mong makapag-come up ng solusyon, paano mare-repress yung poverty, kailangan alamin mo muna ano ba talaga ang nagkukos ng poverty. Okay? Hindi tayo po pwedeng magsabi niyan, kasi ganito, government kasi, si Duterte kasi yung may kasalanan. Hindi, makakapag-come up tayo. Kaya pansin nyo sa Pilipinas, ganito ang sistema sa Pilipinas. May problema tayo sa poverty. Ngayon, ang ginagawa ng mga tao, nagsisisihan. They blaming other people that they are responsible bakit mahirap pa rin ang Pilipinas. And blaming other people is not part of a research process. Kaya ano ang naging resulta? Walang solusyong nangyayari. Okay? So, the first step is you need to define the problem. Ano ba talaga ang tunay na problema? So, what are the variables? Bakit mahirap pa rin ang Pilipinas? Okay? So, you need to identify, of course, the time frame or period of the study. Ano bang time frame ng poverty ang gusto mong pag-aralan? Way back ng 2000s? Wherein sabi ng mga tawag dito, ng mga nag-aaral, sabi ng mga nag-aaral sa finances, 'di ba, na in the year 2000 itself, yun daw ang pinakamahirap na state ng bansa natin. Okay? So, yun ba yung gusto mong pag-aralan? Or gusto mong pag-aralan yung recent time? Okay? So, next is you need to gather review of related literature. Okay? So, if you wanted to study about poverty, you search about poverty. Okay? You search, pwede kang magkuha sa mga libro, pwede kang magbasa ng mga existing researches, o pwede kang magbasa ng mga accurate na blogs from the scientist na nag-aral din ng poverty. Okay? So, so may sinabi pa pala dito na research gaps. Okay, mahalaga kasi, ganito yan. Mahalaga kasi na kapag nagka-come up ka ng isang research para makapag-come up ng solution, is dapat nag-gather ka muna ng mga existing na information tungkol dun sa problema na gusto mong solusyonan. Okay, kasi may mga bagay na, alam mo, may mga problema na may solusyon na. Okay? Ngayon,
hindi tayo po may mga problema na nagawa na ng solusyon. Pero nung in-apply, hindi nag-work. Ngayon, kapag hindi ka nagbasa ng mga related literature about that problem that you want to solve, tapos sa kapag come up ka sa solution, hindi mo malalaman na yung solution pala na come up mo ay nagawa na ng iba, hindi lang nag-work. So, masasayang lang yung oras mo. Kaya nga pag sinabing research gaps, okay, ano yung mga pwede mo pang gawin? Base doon sa mga nabasa mo, ano pa ba yung kulang? Bakit hindi pa rin nasosolusyonan ang poverty kahit ang dami nang nag-aaral dito? Okay? So, formulate hypothesis, ayan. So, you need to specify parameters of the research problem. Okay? So, pag sinabi natin, you need to have the specific parameters of the problem. Okay? Dito sa hypothesis, ito yung tinatawag nating educational guess. Okay? Ano sa tingin mo yung dahilan bakit mahirap ang Pilipinas? Ano sa tingin mo yung dahilan, educational guess, yung po pwedeng maging solusyon to cure poverty. Ayan. So, next, prepare research design. Ano bang research design ang gusto mo? Di-discuss natin to mamaya. And then, you need to collect the data. Okay? So, collect the data. Paano ka magko-collect? Mag-i-interview ka ba? Magsa-survey ka ba? Diba? Kaya nga minsan, no, may mga nasa-survey sa atin na 5 out of 10 na mga kababayan nating Pilipino ay mahirap. Okay? So, nagkakaroon sila ng mga ganong data kasi nag-collect sila ng data through surveys. Pwede ding interview. Okay? So, who are the large? You need to identify who are the largest participants in your survey. So, after mo makapag-collect ng data, syempre, i-analyze mo to. Okay? So, ma-analyze mo na, tawag ito, in poverty, may epekto ba ang education kung bakit mataas pa rin ang rate ng poverty sa Pilipinas? Okay? So, identify mo paano nakakaapekto ang educational background. Okay? Kung bakit mataas pa rin ang poverty rate sa Pilipinas. Okay? So, after that, i-interpret mo yung mga results. Okay? So, you need to identify the social significance of your findings. Okay? I-interpret mo, okay, so ganun pala kahalagang education. Kaya pala, ang pinakagamot pala para ma-repress yung kahirapan, it is to increase the quality of education in our nation. Right? So, ngayon, meron tayong tinatawag na the scientific method as an ongoing process. So, ito ay kumbaga yung pinaka-specific, mas specific ito na po pwede ninyong gawing step by step or systematic process para makapag-create kayo ng solution sa isang societal problem that you want to make. Okay? O that you want to solve. So, una dyan. So, gamit na lang ako ng pen. So, una dyan is itong number. Ito. 1. Sorry. Kasi yung mga ano na ito. Okay, basta ito yung number 1. Ala, ang pangit na. Sorry. I erase it. Hirap no pag online, no? Okay, so number 1. Ayan, that is number 1. Okay? So, number 1 is you need to make observations. Ayan. So, paano ka nag-observe? Ginagamit ang mata, ang bibig, okay? Ang tenga, ang pakiramdam, okay? Pang-amoy, ayan, kung pa pwede. So, you make observations. You ask yourself, what do I see in my nature? What do I see in my environment? Okay? So, pwedeng galing siya sa experiences mo, pwedeng nabasa mo, pwedeng naisip mo, pwedeng narinig mo. And from that observations, okay, that is number 2. So, from that observation, you think of interesting questions. Okay, bakit nag-o-occur yun? For example, no, nakagawa ka ng isang observation wherein naobserbahan mo na tawag dito na parang bumababa ang IQ ng mga bata. Bakit parang tawag dito bumababa yung comprehension level ng mga tao? Okay, hindi ng bata, but ng mga tao. Okay? So, you think of an interesting question. Ano kaya yung posibleng dahilan? Bakit
kapag patanda ng patanda yung generation, pababaw ng pababaw yung comprehension level ng mga tao. Bakit may ganong pattern? Okay? Bakit siya nangyayari? Ano kaya ang posibleng maging factor? Okay? So, doon ka na pupunta sa pangatlong stage, which is you formulate hypothesis. So, what are the general causes? Pwedeng technology, okay? O pwedeng educational system. Mag-create ka ng hypothesis mo. Okay? So, after mo makapag-create ng hypothesis, for example, ang naisip mo ay technology. Okay? So, doon ka na pupunta sa number 4. Ang number 4 is you need to develop testable prediction. Paano ka ano tong sinasabi nating testable prediction? For example, kapag ka ang isang bata ba mas matagal sa social media, mas mababa ba yung kanyang comprehension level? Kapag ka yung tao ba 4 hours nakababad sa technology, gaano kaya kataas yung kanyang comprehension level? Nagigets ninyo? So, ganun ka magde-develop ng isang testable prediction. Ita-test mo yon. Totoo nga, paano mo siya ita-test? For example, tatanungin mo si participant. Sabi mo, participant, okay, gaano katagal kang nakababad sa Facebook? Okay, kunyari, meron kang mga data, no? Tapos, sinekan nga yung 6 hours a day. Okay? So, paano mo ngayon ite-test ito? Ite-test mo siya sa paraan na pagbabasahin mo siya ng isang text, is isang kwento na English, tapos after mo siyang pagbasahin, pasasagutan mo siya ng comprehension check. Kapag mababa yung score niya, ibig sabihin, kapag mababa yung score niya, ibig sabihin, mas may epekto pala yung panonood ng tawag dito, or pagbababad sa Facebook doon sa comprehension level niya. So, for example, no, dito sa number 5, you gather the data, hindi lang ng isang tao, kundi ng group of people. So, for example, meron kang 5 participants na tinanong mo kung ilang oras silang nanonood sa Netflix or ilang oras silang nagbababad sa Facebook. Tapos, sabihin natin na 3 doon, 6 hours, tapos yung 2 doon, 2 hours lang. So, ngayon, itong 3 to, nung tinest mo, okay, yung comprehension check nila sa pamamagitan ng pagsasagot ng mga tanong after they read a story, yung 3 yun na 4 hours or 6 hours sa kababad sa internet, ang score nila ay 6/10. Okay? Tapos, itong 2 to, na 2 hours lang nakababad sa internet, okay, nalaman mo na yung sagot nila o yung resulta ng score nila ay nasa 10/10. Okay? So, ngayon, yung kinuwento ko, yung sinabi ko sa inyo, that is the process on how you gather, okay, data to test prediction. Okay? Diba sabi natin sa formulate hypothesis, sabi niya dito sa part na to, na, possible nga, no, na sabi natin kanina, bago tayo mag-gather ng data, na ang technology ay may epekto kung bakit bumababa ang comprehension level ng mga tao. Okay? So, ngayon, pagtingin dito sa number 5, tama siya. Kasi kapag mataas yung babad time sa internet, mas mababa ang comprehension level. So, tama siya. Okay, in that way, mag-move tayo sa number 6, wherein you develop general theories. General theories are set of ideas regarding the study of comprehension level. Ngayon, kapag dito sa number 5, hindi tumugma yung data mo doon sa hypothesis mo, uulit ka ulit. Wherein you refine, alter, expand, or reflect hypothesis. Tapos kapag nakaisip ka na naman ng hypothesis, siguro kung hindi technology, baka family background, katest mo ngayon ulit yan. I-gather mo ulit yung data. Kapag hindi ulit naging okay, refine ulit, isip ng bago, i-test ulit. Ngayon, kapag nag-work na yung hypothesis or kumbaga nagtugma na yung data mo doon sa hypothesis na meron ka, doon ka na ngayon magkakaroon ng ability to create general theories. Okay? So, magkakaroon ka na ng theory ngayon. Pwede mo lang sabihin na, tawag dito, na kailangan pala na may epekto pala ang technology. Actually, maganda ang technology. Meron kang ganong theory na maganda ang technology. It will only become negative depending on the usage of it.
Okay? So, kaya kung mapapansin nyo, sa ating figure, paikot siya, cycle. So, ibig sabihin, yung paggawa ng solusyon sa isang problema, hindi siya natatapos sa iisang process lang. It is an ongoing process until you perfected the solution. Kasi for example, nag-develop ka ng theories na may epekto nga ang technology. Ngayon na nag-observe ka ulit, bakit ganun? Somehow, mababa pa rin ang comprehension level ng mga tao. Tsaka kaulit ngayon, uulit sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, I hope naintindihan natin siya. Okay? So, ngayon, yun yung stages kung paano tayo makapag-create ng isang solution sa isang problema in a systematic process. Okay? So, hindi lang tayo basta nag-iisip. Okay? We test our thoughts. We test our hypothesis into real-life data. Okay? Bago ka makapag-create ng isang theory para masabi mo na tama yung hinala mo. Okay? So, ngayon, ano-ano ang possible natin maging research design? Una is qualitative method. So, one thing na gusto ko lang tandaan ninyo sa qualitative method is it is quality. Ibig sabihin, ang usual na process ng pag-collect ng data dito ay interview. Ang pangit ng sulat ko. Eraser. Actually, sa totoong buhay, ganito talaga din kapangit sulat ko. So, walang nagbago. Okay? So, interview. Okay? Qualitative method, they interview, they observe. Okay? So, ang ginagamit nila dyan ay mga statements. Ang ginagamit nilang data to test if the hypothesis is right is through the statements, through the behavior of the people na participants sa study nila. Okay? Pag sinabi natin quantitative or quantitative, okay, so it is more on numbers. So, ngayon, hindi interview ang ginagamit nila dito, but survey. Okay? Okay, so ngayon, dito malalaman na gumagamit tayo ng statistics. Okay, dito ginagamit natin interview, ginagamit natin statement sa qualitative method. Ngayon, sa quantitative method, we are using survey and statistics. Gumagamit tayo ng number. Okay, ngayon, we have this third research design, which is the mixed method. Pag sinabi natin mixed method, ito ay pinagsamang qualitative and quantitative. So, bakit kailangan mag-mix pa kung pwede namang isa na lang? Diba? For example, ako, ang aking undergraduate thesis, ginamit ko po ay mixed method. So, ang problema na sinulusyonan, ba't hinanapan namin ng solusyon, is nawag dito, yung sense of responsibility at yung challenges ng mga batang ama. So, para malaman namin yung challenges na meron sila at para malaman natin yung level na kanilang responsibility sa kanilang mga anak, is gumamit kami ng quantitative method wherein nagpa-survey kami. Gumamit kami ng isang psychological test para malaman namin kung gaano sila ka-challenged. At para malaman namin kung gaano din sila ka-responsable. Kasi hindi mo, minsan kasi, isa sa mga bagay sa qualitative, hindi mo ma-measure kung honest yung ini-interview mo. Kung honest yung pinagtatanungan mo. Kaya nga, minsan may mga psychological test tayo that will measure, okay, kung totoo, that will measure their feelings, that could measure the statement that they are saying. So, ngayon, para mapatunayan namin na totoo nga yung nasa aming resulta sa psychological test, gumamit kami ng interview. In-interview namin sila. So, that is mixed method. Okay? So, yan. Okay. So, last na tayo. So, what are the functions of social science and humanities? Wait lang. Okay, so function niya, isa sa mga function is to analyze, explain ng social science and predict human behavior as group or individuals. So, isa sa mga function ng social sciences is to generate and produce new knowledge, to give awareness and factual information about our society. Sa humanities naman, it to better appreciate the meaning and purpose of human experience. It is to give more awareness about about improving the life of human. It is to reveal wisdom. Okay?
So, yan. So, do you have any questions? If you have any questions, just write a private comment or just write any comment dito po sa pinost ko po na video lesson sa ating Google Classroom. Okay? So, thank you. You can find me, and you could email me, you could message me if you have any questions regarding this topic. So, I hope na marami po kayong mga natutunan. So, thank you guys for watching, and